Hello everyone. Today, ngayon I will show you how to add an ads to your videos. Kung paano mag-add ng mga advertisement sa mga videos nyo. Here we go. And 3, 2, 1. First, punta po tayo sa Chrome. Pag nasa Chrome na po tayo, click nyo yung YouTube. Yun. And then, make sure na naka-desktop yan. Desktop site. And then, naka-desktop site na siya, mga friends. Punta tayo sa YouTube Studio. Click tayo sa YouTube Studio. And, it will direct. Pag dito na tayo sa YouTube Studio, click natin yung mga content. Lalabas yung mga videos natin. And we have to choose it saan yung gusto natin lagyan ng ads. Hanap tayo ng mas mahaba. Mas mahaba. Yung may 18 minutes dito eh. Ito po, 15 minutes. 15 minutes. Click natin yun. Tapos, i-click natin yung monetization or yung dollar sign. Ayan. Here we go. Punta po tayo dito sa monetization. Types of ads. Ayan, makikita natin yung display ads, overlays, sponsor cards, skippable videos ads, non-skippable videos before video, pre-roll, during video, pre-roll. Dito tayo sa manage mid-rolls. Click natin yung manage mid-rolls natin, guys. And then, nandito na po tayo para mag-add ng advertisement sa mga videos nyo. You have to follow the steps. Kita nyo yung ad breaks. Kita nyo yung ad breaks. Dito tayo sa baba. Ito, kita nyo yung stick dito or yung cursor. Parang cursor siya eh. I-move lang po natin yan. Lagay natin in 1 minute. Tapos pag na-move na natin yan siya, punta tayo dito sa ad break. Mag-ad break yan siya. O, ayan. Ad break na siya. Balik na naman tayo. Punta tayo hanggang dito. Ayan, 2 minutes. Lagyan natin ng ads every minute. Yan. Tapos, dyan tayo sa 2 minutes. Punta tayo ulit dun sa taas. Yan. Add break. Yan. Add na yun siya. Punta na naman tayo dito. Yan. Gusto nyo yung marami, every minute lagyan nyo, pwede. Tapos, punta na naman tayo sa taas para i-click natin yung add break. Add break. Yan. Dami na. Yan lang po. Ganyan lang ka-easy. Tapos, continue natin. Continue. And then, save. And then, ayun na po. I-review nyo lang yung video nyo kung andun na yung mga ads. Yan lang po. And thank you for watching and God bless everyone. Love you. Babush.